Right, so good day mga paps, mga mamsi. So today maglalagay tayo ng camera sa ating helmet. So ito ituturo natin ngayon guys kung paano maglagay ng camera sa ating helmet. So halimbawa guys, kung may existing helmet na kayo, napansin nyo yung chin mount, wala siyang paglagyan gaya nito. So itong video nito guys, ito yung para sa inyo. So ituturo ko sa inyo paano maglagay ng chin mount kahit may mga nakaharang dyan sa harap. Okay, let's get started mga paps. So una, ano ba yung kakailanganin natin? Okay, yung una, syempre kailangan yun ng helmet, action cam, o itong GoPro. And then, skeleton case, yung gaya nito. Or, pwede rin naman ito guys, yung ganito. Pero mas preferred ko ito, yung ganito. Kasi may protection yung, ano nyo, yung lens ng GoPro nyo. Mapoprotektahan siya. O kaya, nagbablog kayo, biglang umulan. So, hindi siya agad-agad mababasa pag ito yung gamit nyo. And then itong bucket, bucket. Ganyan dito, pilipitan dila nito. Then itong bucket mount. Yan. Actually, original siya ng GoPro. So ito yung gagamitin natin. And then itong pivot arm o yung extension arm. Yan. Then extension arm uli, yung may angle siya, yung pwedeng mag-iba ng direction. Yan. Kasi yung magkaiba sila guys. Ito, same direction siya. Mapansin nyo, straight siya. Ito may angle. Ayan. So, ayan. Kaiba sila. Then, isang small na pivot arm o yung extension arm. Ayan. May angle din siya. And then, dalawang screw. Isang short, isang long. Ayan. Actually, pwede naman yung ordinary na ano lang na screw ng GoPro. So, ito lang gagamitin ko para bumagi doon sa helmet. So, pula siya. Yan. And then, dalawang ano, 5x20mm na screw. So, ito yung gagamitin natin na panduktong dito sa mga extension arm. Then, Allen wrench. Of course, microphone. So, sa microphone guys, kung bibili kayo, make sure nyo yung dulo niya magaya nito. Dali, ayaw mag-focus. Yan, kagaya nito guys, yung dulo niya. TRS ang tawag dito. Tip, ring, tapos sleeve. Meron kasing ibang mic. Yan, kagaya nito guys. Ang tawag dito, TRRS. O, tip, ring, ring, sleeve. So, karami yung ginagamit ito sa mga cellphone. Yung ganitong klase. Pipili kayo guys ng microphone, yung dulo niya dapat yung ganito. TRS lang. Huwag yung ganitong TRRS. Kasi pag ganito nabili nyo, di siya agagana. Kailangan nyo pa nung adapter. Yung TRRS to TRS adapter. And then, since ganun yung ginamit natin, kailangan natin ng mic adapter. Yan. Mic adapter siya. So, para di kayo gumamit ito guys, may nabibili naman na mic na direct na mini USB na ganito yung dulo niya. Yan. Para di na kayo bibili ng adapter, bili kayo ng mic guys na ganito yung dulo. Mini USB. Para din nyo na kailangan bumili ng adapter. And then, itong Velcro. Ito yung tsura niya guys, Velcro. Ito yung gagamitin natin para idikit yung mic sa loob ng helmet. Kasi ito yung dumidikit. Yan. So, bago natin simulan guys, ikabit dito sa helmet. I-assemble muna natin yung mga mount niya. Kasi kailangan natin i-assemble muna bago natin idikit yung adhesive mount. So you guys, kung make sure lang nagagamitin nyo yung 3M para madikit talaga. Kasi may nabibiling mga double-sided na medyo madaling matanggal talaga. So, para makasigurado kayo, yung 3M yung gamitin nyo. Yan. Yung gagamitin guys, yung curve siya. Kasi meron ganitong mga mount na flat. Kagaya nito. So ito guys yung flat. So, kung flat yung helmet nyo, pwede kayong gumamit itong flat. Pero gaya nito,
makapansin nyo, nakaangat siya. Unlike nitong carb, dagan nakahulma siya doon sa helmet. Mapansin nyo, dikit na dikit siya, lapat na lapat. So ito yung gagamitin natin, yung carb mount. So okay guys, yan. Assemble muna natin yung mga mount niya bago natin idikit, para makuha natin yung kung saan ba dapat natin idikit tong curb mount. Kasi pag dinikit agad natin to, tapos inassemble natin, maaaring lagpas yung camera nyo, maaaring ganyan o ganyan. Kaya masyado mababa, masyado mataas. So maganda, i-assemble muna natin. Okay? Tara guys, assemble ko muna. So na guys, kunin nyo tong buckle mount. Then lagay nyo yung straight. Yan, tong straight. Dito siya. Then tong extension arm na may angle, so yung iba yung direction niya. Yan. Kasi doon natin gagamitin guys yung screw. Yung 5x20mm na screw. Para i-lock siya. Kung mapansin nyo guys, GoPro Hero 4 yung gamit ko. Kasi unang-una, hindi siya mahirap hanapan ng ano, ng microphone. Napakaraming available sa ano, sa online. Yun yung gusto, yun yung nagustuhan ko sa ano, Hero 4. Tsaka yung video quality niya, hindi siya papahuli din sa mga ano, sa mga ibang GoPro. Yun nga lang, wala siyang image stabilization, pero okay lang kasi yung mismong ulo mo na yung mag-ano, magsisilbing gimbal para diyan, para hindi masyado malikot. Kahit wala siyang image stabilization guys, gustong gusto ko pa rin yung video niya kasi normal lang yung dating. Diba, nalubak ka ng konti, gaganon-ganon din siya. So okay lang, parang kung ano yung feeling ng rider, parang nakaramdaman din ng viewers. So yan guys, so ito yung... So huwag niyo muna sikipan kasi i-ano ba natin to. I-ayos pa yung angle niya. Then yung maliit, dito. So yan. Kaya ako gumamit to guys, kasi unang-una, pag ganito yung ginamit niya, masyadong nakalawit siya yung natatama doon sa helmet niya. Tapos dito, parang masyadong naman maraming ano, screw na ganito. So to para hindi masyadong halata. Kaya yan yung ginamit natin guys, para mas maganda rin tingnan. So mamaya ninyo sa ano, higpitan. Then ito yung gagamitin natin kasi dito, kasi mas open siya eh. So mas gusto ko talaga ito kasi protektado yung lens ng GoPro niya. So yan, ganito yung magiging itsura niya guys. So lagyan natin yung screw na mahaba, dito siya. Then salpak natin itong ano, itong may adhesive mount para malaman natin kung saan siya ilalagay. So ito yung lock niya eh, yung goma. So tanggalin, angat niya lang yan. Yan. So ito guys. So yung tip dito guys, para yung kuha ng video nyo is diretso. I mean yung, kasi yung iba diba, pakita ko yung isa ko. So ito kasi guys yung isa kong gamit. Kung mapansin nyo, nasa sentro yung mount niya. So pag nilagay ko tong GoPro, nakasentro din siya dito. So yung manibela ko, napagkakamalan ng iba, may mga nagko-comment, bakit daw wala sa align? Kasi nga yung lens is hindi siya center, kung mapansin nyo. Hindi siya center doon sa ano, doon sa helmet. Kumbaga lamang dito sa kaliwa. Kaya pag yung, huli naman nagdadrive ko yung ganyan, nandito yung lens sa bandang kaliwa. So tendency niyan, parang aganan yung manibela nyo kasi may parang fish eye effect pa yan. So parang naaganan nga, naka... wala sa align. Okay guys, balik tayo dito.
itong natin ilalim. So yun guys, kunin nyo yung center niya. Itapat nyo yung lens, yung pinaka-center ng lens sa helmet, sa center din ng helmet. Para yung view nyo sentrong-sentro rin, hindi mapagkakamal ng wala sa alay nyo, manibela nyo. So ito guys yung yan. So ito sentro na siya. So markahan nyo lang siya ng lapis guys kung saan nyo siya didikit yung mount. Yan. Okay, so yan, may marka na siya. So doon natin didikit yung adhesive mount. So bago nyo i-dikit siya guys, punasan nyo muna ng may ano, ng alcohol. Bakit? Oh, ano, bakit? Para yung mga oil o wax na i-apply nyo dito matanggal. Para yung adhesive mount natin, dikit na dikit siya. So pag may oil yan, o kaya may mga wax na pinahid ka dito sa helmet, so maring dito magal yung dikit niya, maring umangat siya. So kailangan malinis siya. Walang oil, walang wax. So yun, lalagyan natin, pahiram muna natin siya ng alcohol. Una kayo ng cloth, then alcohol. So yun guys, pahiram nyo lang yung alcohol yung paglalagay natin. Yan. Then, dikit na natin yung adhesive mount. So, medyo mahirap tanggalin ito. So, tapat nyo lang doon sa marker nyo. So, yan. Press nyo lang. So make sure na nakalapat talaga siya maigi guys. So hindi ako gumagamit ng ano guys, nung strap mount. Kasi unang-una hindi mo may sasaram maigi yung ano mo, yung visor. Then pangalawa, sabi nung kasamahan ko, medyo ano daw, minsan na iba ng tumatabing eh, gumagawa ganun. Then may nabibili rin yung para dito na helmet mount, pero di ko siya na-try kasi gusto ko nga i-align yung lens ng GoPro dito. Kasi pag yun na binili mo, parang ako na rin naglagay ng ordinary na, ano, na mount, na chin mount. So yan, kaya ito yung ginawa ko para yung lens may pantay ko nga doon sa helmet para nakasentro din siya. So yan na yun, so higpitan na natin yung mga tornilyo para di siya gumalaw. Then yung likod. Okay. So, ito na guys. Okay na yung ano natin. So, lagyan natin yung camera. So, ito guys. Nabili ko lang itong skeleton case na to sa halagang 250 sa online. Then, itong aluminum na screw. Bali 120 na siya, dalawang piraso na. Then itong mga mount, extension, arm. Yan. Mura lang siya, mga siguro lapis 100. Yan. Isang set na siya. Except lang dito sa ano, kasi original to. Original ng GoPro. So ito yung kasama dun sa nabili nating GoPro. So next guys, itong paglagay naman ng mic dito sa loob. So kaya kailangan natin itong velcro guys. So gububit lang kayo ng kapraso, mga ganito lang. So ito yung gagamitin natin para idikit yung mic sa loob. Kasi pwede nyo siyang iipit. Kaya lang sa akin wala siyang pag-iipitan, mahirap iipit. Mataba yung foam nitong HJC. So ito yung gagamitin natin, velcro. So gupit lang kayo ng dalawang piraso na singhaba nitong mic. Yan. Singhaba ng mic. So itong mic nga pala natin guys, itong Sony ECM CS3 microphone.
So yung dulo niya is TRS. So kailangan natin ng adapter para ma-connect natin sa ating GoPro. Ayan. So connect na natin. Dinagay natin sa loob. Actually madali lang to guys. So dikit muna natin tong ano, tong Velcro. Pansin nyo, madikit siya. So to guys, kung tip ko sa inyo, maglalagay kayo ng mic sa bandang kanan o kung nasaan yung tambutyo nyo, para pag di kayo sasalita, yung tambutyo nyo yung maririnig ng audience. So, tanggalin muna natin to. So lagay natin to sa bandang kanan. So dito ko siya didikit guys, sa may ano, sa bandang kanan. So ayan, nakadikit na siya. So to guys, yung isang Velcro, kahit huwag nyo na siyang tanggalin yung dikit, ipit nyo lang siya dito. Kung wala pang ipit, idikit nyo lang sa mic nyo ganyan. Pero ako, ididikit ko lang dito. Ipit ko na lang pala siya. Yan. Then, dikit natin to sa Velcro. Nalagay natin. So ayan, nakadikit na natin yung mic guys. Kung gusto nyo ipit, edit rin. Pero ako, gagawin ko ganito na lang. Then, itong excess na wire, ipit lang natin siya sa loob, guys. So, angat nyo lang yung ano nyo. So, ipit nyo lang siyang ganyan. Tago nyo lang. So, balik nyo lang dito, guys. Yan. Yan. Boom. Dali rin. Then, lagay natin tong GoPro. Yan. Lock. Then, connect the mic. Itong mic guys, ikot nyo na siya dito. Pwede siya nakalaylay. Yan. Alright. So ito yung ginawa natin guys. Yan. Alright. So tara guys, i-test natin sa labas kung paano yung kuha niya. Actually, mapansin nyo, nakasentro siya yung lens niya. Sentrong-sentro siya. Gusto nyo yung i-adjust, pwede rin. Yan. Di ba? Stig. So ito lang yun guys, yung ginawa natin, yung camera na nilagay natin sa ating helmet. So ito yung napili natin, chin mount, kasi ito yung may pinaka magandang view eh. Kitang-kita mo raga buo lahat yung nasa harap mo. And bago natin i-test guys, so shoutout muna tayo. So shoutout sa kumpari ko na si Jismir Francisco. Yan, at pinapa-shoutout din niya yung mga kasama niya sa JNT. Yan, JNT boys ng Morong Rizal, yan. Shoutout sa inyo mga paps. Yeah! Ingat lagi, ride safe. So ito yung sounds na guys, yung nilagay natin mic pag naka-open visor. Then pag i-close natin, ito yung magiging sounds niya. Yan, so tara test natin guys. And shoutout nga pala guys sa ating mga subscriber yan. Maraming salamat sa support ha. Maraming salamat sa inyo guys. Tara, test natin. So,
yung mic natin guys, meron siyang wind foam. So check nyo na lang guys kung merong wind noise, parang may naririnig ako eh. Ang ganda talaga ng chin mount guys. Kahit saan tumingin si rider, talaga nandun yung camera, yung video. Kahit sa likod, diba? Ikaw gandaan eh. Kaya maraming moto vlogger guys na ginagamit tong chin mount. Woo! Diba guys, astig. So nga pala guys, so para maikumpara natin doon sa dati nating ginagamit na helmet pagpa-vlog. So itong lens nito guys, itong GoPro na to, sinentro natin doon sa helmet. Kaya kung mapapansin nyo guys, yung manibela niya straight. Hindi siya yung parang nakapaling na ganun. So straight talaga siya. O diba? Straight siya guys. So hanggang dito na lang guys, salamat sa suporta, pagpanood. Sana may natutunan kayo. Kung may natutunan kayo, don't forget to hit the like button. And kung bago ka nandito sa channel natin, yan guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell para pag may mga bago tayong videos na i-upload, manonotify kayo guys. So yun lang, maraming salamat. Like safe always, stay safe, and God bless, peace. Ayan, 200k na pala tayo guys. Ayan, maulan na. So ito yung sasabi ko guys, pag ano, biglang umulan, mablog kayo, biglang umulan. So hindi agad basta-basta mababasa yung GoPro nyo. May time pa kayong tumabi para i-secure siya. So gaya ngayon, tatabi muna tayo. Pamabasa yung GoPro natin kasi wala siya sa waterproof case. Tayo dito.